Katuparan sa mga pangakong pag-unlad sa sektor ng edukasyon. Isa ito sa mga pangakong patuloy na tinutupad ng Administrasyong Gico sa probinsya ng Pangasinan. Isa sa mga katuparang ito ang pagtatag ng Pangasinan Polytechnic College. Ngayong taon, nasa 1,004 college students na ang nakikinabang sa libre at kalidad na edukasyon sa tulong ng pamahalaang panlalawigan. Pero ang pangakong yan, hindi pa raw nagtatapos. Target pa kasi ng pamahalang panlalawigan na madagdagan pa ang bilang ng mga estudyante makakapag-aral sa nasabing institusyon sa susunod na taon. So expanding on the facilities, hopefully makuha na rin natin yung mga accreditations and certifications so that yung mga recognition para accredited na tayo ng CHED Unifas, and it's CHED Unifas is gonna pay for the tuition of our students, of course, so we can get more scholars through that. Sa ikalawang taong anibersaryo ng PPC, binuksan nito lamang Martes, February 17, ang Innovation Hub o iHub sa tulong ng Department of Science and Technology sa ilalim ng Ilalam Innovation Program. Isa itong open at collaborative space para sa mga creative at panibagong inobasyon ng mga Pangasinense. Samantala, ngayong araw, nagsama-sama ang empleyado ng pamahalang panlalawigan para sa isang Grand Employees Day. Isang araw to pamper ang mga empleyado. Ang mga ito sumailalim sa libreng medical at physical check-up, beauty and wellness care. Target itong mapangalagaan ang kapakanan ng mga empleyado ng pamahalaan para matiyak hindi lamang ang epektibo kundi ang magaling na serbisyong publiko. Jose Robert Inventor, RNG News.